Ating simula ng pag-aaral ng salita ng Diyos sa umagong ito. Matapos ang mahabang panahon sa chapter 23, ay namatay na si Sarah. Sa ito ay pag-aaralan natin ang chapter 24 naman ng Genesis. Ang kapitolong ito ay tumatalakay sa pagnanais ni Abraham na magkaroon ng asawa ang kanyang anak na si Isaac. Sa mga panahong ito, matanda na rin si Abraham at nalalapit na siya sa kanyang pagpanaw sa mundo. Pero bago man lang siya pumanaw, ninanais niya na si Isaac ay magkaroon ng isang asawang makapagbibigay kasiyan sa Panginoon. Isinugo niya ang kanyang alipin upang humanap ng mapapangasawa ni Isaac sa kanyang mga kalahi. Ginawa ng alipin ang inuutos sa kanya at nasumpungan si Rebecca sa lupain ng mga kaanak ni Abraham. Today gusto kong tingnan ang buhay ni Rebecca at ating iugnay. Iugnay natin siya sa mga dalaga sa ating panahon. Sa kanyang buhay, <clears throat> makikita natin ang isang larawa ng kagandahan ng buhay na isinuko para sa Panginoon. Gusto kong pansinin natin ang ilang aspeto tungkol sa buhay ni Rebecca at kung paano ito kailangan pa rin sa ating panahon. Tawagin natin ang ating pag-aaral sa umagang ito ang isang larawan ng kagandahan. May dalawa tayong uh, masasabing major points sa pag-aaral sa ating mga tekstong binasa kanina. Ang unang major point ay sa mga talatang 15 hanggang 21. Verses 15 to 21. Dito ay makikita natin ang isang kagilig-gilig na buhay sa mata ng lipunan. An appealing social status. Nang unang mag makatagpo ng lingkod ni Abraham si Rebecca, ay nadiskubre niya ang isang dalaga na lubhang kagiliw-giliw. Well, sa ating panahon, mga kapatid, ay napakaganda pa rin na ang mga kababaihan at ganun din naman ang mga kalalakihan ay makitahan pa rin ang kagiliw na buhay sa harap ng lipunan o sa mata ng mga tao. Pero sad to say na tinalikuran na ng madaming babae at lalaki ang makadiyos na conviction para lamang sila ay maging in sa lipunan o maging katanggap-tanggap sa kanilang peers, sa kanilang mga kaibigan. But we as Christians, we need to rise above the crowd. Dapat makita sa atin ang pagpapahalaga sa mataas na moralidad. Kailangan natin ang mga babae at lalaki sa ating panahon na mamumukod tangi kaysa sa karamihan ang tanong eh, ano ba ang kagiliw-giliw dito kay Rebecca? Well, una, ay masusumpungan natin sa talatang labing lima. Mapapansin natin ang kanyang background. Ang kanyang pamilya. Sabi dito, hindi pa natatapos ang kanyang panalangin. Dumating si Rebecca na may pasan na banga ng tubig. Siya ay anak ni Bethwell at apo ni Milka na asawa ni Nahor na kapatid ni Abraham. Si Rebecca ay mula sa tamang angkan na ninanais ni Abraham para sa kanyang anak. Siya ay kabilang sa kanyang mga kaanak, kamag-anak. Ang bagay na ito ay tila hindi gaano mahalaga na sa ngayon. Ngunit may napakalaking aral na matututuhan dito Marami sa ating panahon ang nahihiya sa kanilang ancestry o sa kanilang ninuno. Halimbawa, nahihiya ang marami na malama ng iba that they came from a broken family. O kaya naman nahihiya ang iba dahil sa ang kanilang ama o ina o ibang mga kamag anaka na inasangkot sa iba't ibang iskandalo sa lipunan pagpalagay natin na ang dalagang babae ay nagmula sa isang Christian home. Ikaw naman si lalaki ay umakyat ng ligaw sa babae iyong itinatangi at nagkataonan doon ang ama ng babae at ikaw ay tinanong ng iho, saan kayo nagsisimba ng iyong mga magulang? Eh, masasagot mo ba ang ama ng babae na well sir, si tatay ko pa ay hindi naniniwala sa Diyos. At ang pag-araw ng linggo ay nasa sa bahay siya at kainuman ng kanyang mga kaibigan. At ang nanay ko naman ay nandun din sa kanyang mga uh, katong katongits. Ang tanong ko sa mga nakikinig ngayon ng mga young adults na single, kung kayo ay nasa lugar ng ating binigay na halimbawa, ano ang inyong isasagot sa ama ng babaeng inyong binibisita o dinadalaw? Sa mga anak naman, kung mayroon kayong mabuting ina at ama, dapat ninyong purihin at pasalamatan ng Panginoon para sa kanila. Alam ko na nung tayo ay bata pa, maraming beses nating iniisip na sila ng mga magulang ay masyadong mahigpit at hindi makatuwiran. Sometimes we think that they are unreasonable. Ngunit masisuguro ko sa inyo na nais lamang nila ang pinakamabuti para sa iyo. Pinagsisikapan nila ng mga magulang na akayin kayo sa tamang direksyon upang ang inyong buha, buhay ay hindi mauwi sa pagkasira. Totoo na hindi naman lahat sa atin ay mapalad na magkaroon ng mabuti at makadiyos na angkan. Okay lang yun. May kasabihan nga, you can choose your friends but not your relatives. Huwag mong hayaang masira ang kalooban mo dahil diyan. Pagkat maaari na ikaw, ang una sa inyong mga kaanak na makita ang buhay na isang tunay na mananampalatayang kristyano makita sa iyong buhay ang ginawang pagbabago ni Jesus nang ikaw ay sa kanya ay sumampalataya. Maaring simula iyon ng puno ng iyong pamilya, yung tinatawag na family tree na iyong gagawin na magiging kaiba-iba ang itsura kaysa sa dati mong kinalakyan. Mangyayari yan, kapatid, kung magpapasya ka sa iyong puso na mamuhay para sa Diyos. Sa talatang labing anim naman ay makikita natin kay Rebecca ang kanyang katapatan. Her faithfulness. Sabi dito, siya dalaga pa at maganda. Napakaganda. Lumusong siya sa kinaroroonan ng balon pinuno ang kanyang banga at umahon. Makikita natin dito na maganda physically si Rebecca. Ngunit ang kanyang kagandaan ay hindi lamang nahayag sa panlabas. She was beautiful because she was pure. Siya ay dirhen. Hindi nadungisan si Rebecca ng sinumang lalaki. Pinanatiling dalisay niya ang kanyang sarili Hanggang sa araw ng kanyang kasal. Gusto kong banggitin ang ilang bagay ukol dito. Mga mahalagang mapapansin. Una, nabubuhay tayo sa isang lipunan na pinapahalagahan ng kagandahang pisikal. Madalas, karamihan ay nahuhusgahan at naitataguyod ang kanilang buhay base sa panlabas na kagandahan katulad ng mga nakikita natin ngayon mga mga kababaihan na nanalo sa mga beauty contest at dahil doon nabago ang kanilang na uh, naitaguyod sila sa mata ng lipunan o sa harap ng uh, ng lipunan sapagkat sa kanilang panlabas na kagandahan nakalulungkot ang bagay na yan sa ating panahon ang panlabas na kagandahan ay maglalaho sa paglipas ng panahon. Ngunit ang panloob na kagandahan ay patuloy na lalago kasama sa pag-edad. Young people, huwag niyong hayaan na kayo ay madala sa paniniwala ng mundong ito tungkol sa tunay na kagandahan kung ang isang binata ay tumitingin sa iyo ngayon, batay sa iyong kagandahan, hindi yan magtatagal. At pag tumanda ka, ay maghahanap ng iba yan na mas bata at mas maganda sa, maganda sa kanyang paningin. Sounds familiar, di po ba? Yes, pagkatikitang kita natin nangyayari yan, maging sa ating ibang kamag-anak, at mga kaibigan. Huwag husgahan ang iyong sarili o ibabatay sa pisikal na itsura. Ngunit mabuhay para sa Diyos at tingnan ang kagandahan sa paningin ng Diyos. Tingnan natin what is beautiful, what is beauty in God's standard. Si ay hindi lamang maganda physically kundi siya ay pure. Dalisay siya, sabi sa banal na kasulatan. Nabubuhay tayo sa isang lipunan na tinalakura na na at sa maraming pagkakataon ay tinutuyapan ng mga, ng mga tao ang kadalisayan ng isang kabataan. No? Sabi nga ng maraming kabataang babae sa kanilang kapwa-babae, Girl, hindi na uso ang Maria Clara ngayon si Madonna at Lady Gaga na ang tinutularan ng mga babae. Ang daan na yan ay walang patutunguhan kundi pagkawasak ng inyong buhay. Nais kong hamunin ang mga kabataang babae at ang mga single adults na panatiliin ninyo ang inyong pagkadalisay. Huwag kayong padala sa matamis na salita ng mga kalalakihan. At para naman sa mga kalalakihan, practice self-control. Antayin ang pagkakaloob sa inyo ng Diyos ng tamang kapartner. At makikita nyo na kayo'y pagpapalain ng Diyos. Sa mga talatang labing pito naman hanggang dalawamput isa, ay makikita natin ang ma naising maglingkod, the desire to serve ni Rebecca. Sumalubong agad ang alipin at sinabi, maribang bang makiinom? Aba, opo, sagot ng babae. At inalalayan niya ang banga habang umiinom ang alipin. Nang ito'y makainom na at sinabi pa ng dalaga, Paiinamuin ko na rin ang iyong mga kamelyo hanggang gusto nila. Isinali niya sa painuman ang laman ng banga at pabalik-balik siyang sumalok hanggang sa maipon, mapainom na ang lahat ng kamelyo. Tahimik na pinagmasda ng alipin ang dalaga at inisip kong iyon na kaya ang sagot ni Yahweh sa kanyang panalangin. Si Rebecca ay di lamang nabubuhay para sa uh, para pasayahin ang kanyang sarili. Siya ay may kamalayan din sa pangangailangan ng iba. Siya ay handa na magpagamit sa Diyos para sa ikabubuti ng iba. Makabubuti sa ating lahat na matutuhan natin that life isn't all about us. Hindi tayo naririto up sa mundo upang gamitin ng iba para lamang mapaglaanan natin ang ating mga pangangailangan o matupad ang ating mga pansariling goals in life. Tandaan na hindi tayo ang sentro sa pag ng mundo. Si Jesus ay naparito upang maglingkod sa madilim at makasalanang sangkatauhan. Ang Panginoon, ang Panginoon naging isang lingkod. Mga kapatid, be willing at ilaanin ninyo ang inyong mga buhay sa paglilingkod sa Panginoon. Huwag ninyong tingnan at mahalagan lamang ang inyong mga sarili kung ano lamang ang inyong mga kagustuhan. Isa lang, isa alang-alang ninyo kung paano kayo makapagdadala ng benepisyo sa iba upang sa ganon ay maluwalhati ang Diyos sa ating kalagatnaan ang ikalawang major point sa ating pag-aaral sa ating teksto sa umagang ito ay makikita natin sa mga talatang 54 hanggang 67 dito ay makikita natin ang isang masaganang buhay spiritual. An abundant spiritual life. Ang tugon ni Rebecca sa ni Abraham ay nagpapakita ng magandang larawan ng spirituality o buhay pananampalataya. Sa mga talatang ito makikita natin ang susi sa isang masaganang spiritual na buhay. Sa mga talatang 54 hanggang 58, makikita natin ang pangangailangan ng isang personal na desisyon. Basahin natin ang mga talatang ito. Pagkatapos ang iliping at ang mga kasama nito ay kumain at uminom. At doon na nga nagpalipas ng gabi. Kinabukas ay nagpaalam na siya. Ngunit hiniling ng ina at ng kapatid ni Rebecca na magpalipas muna ng isang linggo o sampung araw bago umalis. Ngunit sinabi ng alipin, sapagkat pinagtagumpay ako ni Yahweh sa aking lakad, pahintulutan na po ninyo akong mabalik, magbalik sa aking Panginoon. Kung gayoy, sabi nila, tawagin natin si Rebecca at tanungin kung ano ang kanyang pasya Sasama ka na ba sa taong ito? Tanong nila. Ang alipin ni Abraham ay nagpalipas ng gabi sa kanila at kinabukasan ay handa na siyang umalis. Hiningi niya ang kamay ni Rebecca para kay Isaak. Sa madalit salita, ang pamilya ay payag. Ngunit ninais pa nila na si Rebecca ay manatili sa kanila nang hindi bababa sa sampung araw ayaw na mahadlangan ng alipin ang kanyang pagbabalik kina Abraham at Isaac. Kaya't si Rebecca ay kanilang pinapili o pinagdesisyon. Sasama ka ba sa taong ito? Opo naman ang kanyang tugon. Ito ay isang desisyon na kinakailangan gawin ni Rebecca. Ito ay hindi isang bagay na maaaring pagpasyahan ng iba para sa kanya kailangan niyang pumili o magdesisyon. Ganon din naman sa bawat isa sa atin, mga kapatid. Kinakailangan natin magdesisyon para sa ating sarili ayon sa patnubay ng Espiritu Santo sa atin. Maging sa ating buhay spiritual, mayroong panahon na kinakailangan tayong magdesisyon. Halimbawa, sa tanong na ano ang iyong tugon sa mensahe ng Ebanghelyo? isang napaka-importanting tanong ito kung kayo ay uh, kinakatagpo ng salita ng Diyos, kung kayo ay kinatatagpo ng mensahe ng Ebanghelyo. Sabi nga sa ikalawa dito sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2 ay ganitong ating mababasa. Sa kaukulang panahon ay pinakinggang kita sa araw ng pagliligtas. Sinakluluhan kita. Ngayon, ngayon na ang kakukulang panahon. Ito ang araw ng pagliligtas. Tanong ko, si Kristo ba ay iyong Panginoon na tagapagligtas? Sa talatang 61 naman ay makikita natin ang isang Partikular na desisyon. Nang handa na ang lahat, si Rebecca at ang mga utusan niya, ay, utusan niyang babae ay sumakay sa kamelyo at umalis kasunod ng aliping ni Abraham. Alam niyo, walang idea si Rebecca kung ano ang nag-aantay sa kanya o naghihintay sa kanya. Siya ay nasa isang paglalakbay patungo sa isang lupain na hindi pa niya napupuntahan kailanman. Ngunit Nagtiwala siya sa alipin na gagabay sa kanya. Ang ating kristyanong paglalakbay ay hindi naiiba. Hindi natin alam kung ano ang nasa unahan natin. Tayo ay nasa isang paglalakbay sa isang malayong lupain na hindi pa natin nakita. Kailangan natin at patnubay ang patnubay at direksyon ng Espiritu Santo sa paglalakbay na ito. Babala sa atin lalo na sa mga kabataan. Huwag hayaan ang mundong ito at ang mga impluensya nito ang magdikta at magdirekta sa inyong landas. Ang pagsunod sa Panginoon sa ating sariling pananaw kapag ka minsan ay tila ba uncertain no dahil hindi natin ganap na makita kaagad o malinaw ang direksyon na binibigay ng Panginoon o no? pinapakita katulad ng sa mga dati natin pag-aaral sa buhay ni Abraham pero dapat natin tandaan na ang landas ng Diyos ay laging tama kahit nawari paminsan ay hindi natin ganap na maunawaan laging tama at mabuti para sa atin hindi tayo mamamali kung tayo ay magtitiwala at susunod sa Kanya. Ang munding ito ay walang ihahandog o ibibigay kundi pasakit at pagdurusa. Ngunit ang pagsunod kay Jesus ay hahantong sa buhay na masagana. Sa mga talatang labing apat naman hanggang apat na lima ay ating makikita ang Isang masigasig na debosyon. Nang magtatakip siling si I, meaning si Isaac, na namasyal sa parang at nakita niyang may dumarating na mga kamelyo. Natanaw ni Rebecca si Isaac. Kaya't bumaba siya sa sinasak niyang kamelyo. Lumapit sa alipin. Sumundo sa kanya at nagtanong, sino ang lalaking yan napapalapit sa atin. Siya po ang aking Panginoon. Sagot nito, kumuha ng belo si Rebecca at tinakpan ang kanyang muka. Sa parang ay makikita natin si Isaak na sabik na nag-aantay sa pagbalik ng kanilang alipin at kung nahanap niya ang kanyang magiging asawa. Samantalang si Rebecca naman ang matanaw niya si Isaak na nakatayo at nag-aantay kanyang tinanong ang alipin kung siya, siya ang kanyang magiging asawang lalaki. Hindi pa niya ito nakilala, ngunit may marubdob na debosyon na siya para sa kanya. Kaya't siya ay nagtaklob ng belo tulad ng mga ginagawa kaugalian noong unang panahon at bumaba sa kanyang sinasakyang kamelya, kamelyo upang salubungin siya kung mayroon man hamon sa atin sa mga talatang ito, ay ang kahalagahan na tayo ay magkaroon din ng marubdob na debosyon kay Jesus, katulad ng ipinakita ni Rebecca kay Isaac. Hindi pa natin nakikita si Jesus ng harapan, ngunit maaari natin siyang makatagpo sa pamamagitan ng mga mata ng pananampalataya. Sa huling talata sa 67 naman ay ating makikita ang isang mahalagang tuklas, a precious discovery. Pagkatapos dinala ni Isaac si Rebecca sa tolda ni Sarah na kanyang ina at ito'y naging asawa niya. Minahal ni Isaac si Rebecca at siya'y naging kaaliwan niya sa pagkamatay ng kanyang ina. Mahaba ang paglalakbay upang madala si Rebecca kay Isaac. The long wait is over. Si Rebecca ay naging malaking kaaliwan Isaac sa pagkawala ng kanyang inang si Sarah. Dinala ni Isaac si, Rebe si Rebecca sa tolda ng kanyang yumaong ina at kanya itong minahal at siya'y kanyang naging asawa. Isang napakagandang paalaala sa mga mananampalataya sa atin ang talatang ating napag-aralan sa umagang ito. Tunay na ang pag-ibig ng Diyos sa atin adi kayang masukat mula sa malayong lupain, mula sa lupain ng makasalanang sangkatauan ng sang mundong ito tayo ay ginawang nobya ni Kristo. We were made the bride of Christ, the church. No, yung iglesia, yung church, yung katawan ni Kristo na tinawag sa New Testament, the bride of, the bride of Christ. Sa ng kanyang pag-ibig sa ating mga kapatid, ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa ating kaligtasan upang tayo'y kanyang maiharap sa Diyos Ama na malinis at dalisay. Kahit makakasalanan, tayo ay ginawa niyang malinis sa pamamagitan ng kanyang dugo. Si Kristo ngayon ay naghahanda ng ating tahanan sa langit at ang hapag ng piging ay inihahanda na para sa hapuna ng kasal ng kordero. Ito ay mababasa natin ang katotohanan ito sa pahayag Apokalipsis o sa Revelation chapter 19 verse 7. Ito ang mababasa nating malalim na katotohanan. Sabi dito, magalak tayo at magsaya. Luwalhatiin natin siya sapagkat sumapit na ang kasal ng kordero at inihanda na ng kasintang babae ang kanyang sarili. Sa madaming pagkakataon Hinahayaan natin na ang buhay natin ay ma-distract ng mga bagay ng sanlibutan. Masyado natin binibigyang halaga ang mga bagay dito sa lupa at nakakalimutan natin na tayo ay mga manlalakbay lamang dito. We are we are just pilgrims, we are just passing through. Tulad ng pag-aantay ni Isaak na may pananabik sa pagdating ni Rebecca, tayo man ay dapat may ganitong saloobin, pinananabikan ang ipinangakong pagbabalik ni Jesus upang tayo ay kanyang makapiling magpakailan pa man. Ang tanong ko sa magang ito, ay handa ba kayo at pinananabikan niyo na ba ang pagbabalik ni Kristo? Tayo ba ay namumuhay ng dalisay habang nagaantay sa kanyang pagbabalik? Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita sa at na ating napag-aralan sa umagang ito. God bless us all.